Hi guys, Esnaira here and welcome back to my YouTube channel. So for today's videos is mag-unboxing ako ng in-order ko sa Cat Eyes 3 days ago. And ayun, kanina siya dumating. So ito, ano siya to, t-shirt na 5. 200 dito sa Saudi Arabia. In order ko in 3 days ago. So ayun, dumating siya kanina and ito unboxing natin. Tignan natin kung ano ang itsura, kung okay na ba. And ito, tignan natin. Okay naman siya. Ano to siya? Adidas. So ito. 40 yata dito, bawat isa 40 kasi 200 and yun free delivery siya. Wow, pang lalaki man to. Para sa mga kapatid ko to guys, hindi ako nagsusuot ng ganito. Para sa mga lalaki na mga kapatid ko, ayun. Adidas siya. So ito, guys, pang lalaki talaga siya guys. Tag 40 yata yung isa, no? Kasi 205. Ang lalaki guys, grabe yung laki. Ang laki ng ano, large lang siya, sobrang laki. Ang laki talaga, Ito naman is Levi's na puti. Pang lalaki as in talaga guys. Hindi siya pang babae. T-shirt. Sobrang laki. Grabe. Sobrang laki. So ayun, ito, tapos ito, tapos black na guys, and ito may blue. Ay dalawa yung blue. Ito, tapos ito siya. Yan, in 200 dito sa Saudi Arabia. 200 lang siya. Nabili ko siya ng 200 sa online kasi free delivery daw siya. Ayun, kumuha ako ng 5. Ayun, in 200 lang.